Hello everyone! Learning dialect is amazingly beautiful. It is like embracing a foreign language. According to the PSA or the Philippine Statistics Authority, there are three prominent ethnic groups in the Philippine archipelago where Tagalog consists of 28.15%, Cebuano 13.14%, Ilocano 9.07%, and the remaining 49.64% were either Bisaya or Binisaya, Hiligaynon or Ilonggo, and Bicol with letter K or Bicol with letter C, Waray, and the rest as other ethnic groups. So in the Philippines, population expected to reach 100 million Filipinos in 14 years. Wow! It is literally more fun living in the Philippines. To start with, we need to rapture our target today. Why? Why Cebuano or the Bisaya is super cute, super amazing with these common words which starts with letter L. Stay connected as we go deeper to this letter L. A feeling or state of intense excitement and happiness is that what we call euphoria. So, come on, we need to swig these 5 amazing words which starts with a letter L. We need to know why it is very catching to us, why this one is the chosen 5 words that we need to tackle today. The first one is liki, right? Liki, we pronounce that one in Bisaya, it's liki. In English, it is cracks, right? It's split without separation of the entire part. So, ibig sabihin, nahawakan mo pa siya. May konti lang siyang liki, right? So, for example, may wine glass ka, then bigla mong binuhusan ng mainit na tubig. So, definitely, magkaroon agad siya ng reaction yung glass. So, ang tawag doon, liki. Pero, pagbuhos mo, then, biglang hindi mo na mahawakan yung glass kasi, of course, hindi na siya liki ang tawag doon kasi sobrang laki na. Ang tawag na doon ay tipak, right? Tipak kasi malalaki na siya. Pero pag sobrang liit naman siya pero hindi mo nahawakan, ang tawag doon ay gupok, right? Gupok. Pag maliit, sobrang liit tapos hindi mo na nahawakan yung glass, gupok na yung tawag doon sa Cebuano or sa Bisaya. Pero pag sobrang laki na yung hindi na siya crack, right? Tipak na yung tawag doon. So, same with the muffin, right? Yung muffin sa taas, right? May mga crack siya pag luto na siya. So, ang tawag doon ay liki. So, may mga joke pa nga dati, if in case may mga girls na super fit yung mga suot, tapos, alam mo yun, nakikita yung liki. So, it's just for fun, right? So, hindi naman siya lagi. Pag may katuwaan lang talaga siya. So, same with yung bata, right? Yung bata na sinasabihan na anak sa liki ng kawayan. So, it sprout from the bamboo, right? Wala silang magulang. So, may nanay pala pero walang tatay. So, galing siya doon sa liki ng kawayan. So, pag sobrang laki na, for example, may El Nino, right? Yung sa lupa. Pag nabiyak naman siya, ang tawag naman doon ay, pag sobrang laki na, pwede din siyang liki, pero sabihin mo siya na sobrang laki ng liki, right? So, pwede namang liki-liki, pwede mo namang ulitin din, wala namang masama doon. So, okay din naman yun. Pag makita kang marami naman, for example, sa pader, right? Sobrang dami yung makita mong mga cracks doon. So, pwede mong ulitin, ang daming liki-liki. Okay?
So, the first word is liki. Okay? So, there you go. The first one is liki. The second one is libog, right? So, pag sinasabi mong libog, it sounds bastos, right? Pag dito ka sa Maynila, tapos narinig mo yung ganong word, isipin mo, naglibog. So, in Bisaya, of course, in Cebuano, it's not that mean, right? Iba yung ibig sabihin doon. Ang ibig sabihin ay confused, right? Nalilito. Unable to think clearly. Nalilito lang siya. For example, makarinig ka sa daanan, right? While you're walking in the streets, tapos biglang may narinig ka, ay, naglibog na gid ko. Oh my God, huwag kang matakot, right? Baka that particular traveler, right, galing sa ibang region, tapos nagbanggit ng ganon. So, ibig sabihin, nalilito lang siya, right? Baka naligaw siya kung saan siya pupunta. So, ang tawag doon ay libog. Same with nag-aaral ka, right? It's almost the same case. Pag sobrang daming chapters na pinabasa sa'yo, tapos daming pages, definitely, kasi may exam kayo for the next day, so pilitin mo, so na-confused ka. So, ibig sabihin, naglibog ka, right? Hindi naman nalibugan ka, of course, hindi ganon. Yung pagkasabi ay, naglibog ka. So, nalilito ka, right? Hindi mo alam kung anong unahin mo sa sobrang dami. So, same with the food, right? In the buffet type, meron tayong tinatawag na simple buffet, right? Mayroong deluxe buffet. So, sa daming pagkain doon, minsan hindi mo alam kung anong unahin mo. So, confused ka, nalilito ka, naglibog ka, right? Malinaw ba yung libog? So, wag biglang mataranta pag nakarinig ka ng ganon. So, if you are a traveler and you're going to Cebu or Leyte, tapos marinig ka ng word na libog, so wag ka agad mabigla. So, ibig sabihin nun ay nalito lang siya. Right? Hindi ka, sobrang ganda mo. Right? Wag sobrang ganda. Oh, bigla ka nalito. Right? Maganda ba talaga to? O sakto lang. Okay, so libog is all about confusion, right? Hindi siya masama, hindi siya but of course here in Manila, pag nakarinig ka ng gano'n na libog, so it's case to case basis. Okay, the next word is libang, right? So here sa Katagalugan, libang means entertain, right? Nalilibang ka, right? Pag example, nag-ride ka, nalilibang ka. But of course, in Cebuano, in Bisaya, libang is different, right? It means defecation, right? Tinatawag ka ng kalikasan, right? So, ang ibig sabihin nun ay natatai ka, right? So, iba yung meaning nun. So, minsan it's nakakatuwa kasi pagbanggit kasi noon, minsan naman din kasi yung iba din naman yung way nung pagsalita noon. But still, pag nakarinig ka ng gano'n na libang, right, ay malibang sa ako, right? Ibig sabihin, ay malibang sa ako. So, hindi ibig sabihin na nag-enjoy siya. So, pag nalibang siya, ibig sabihin, nagpo-produce or nag-release siya ng bomba or jackpot, right? Ganun yung ibig sabihin nun. So, minsan naman pag nalibang ka, minsan you enjoy. So, again, it's case-to-case basis. Pero at least, alam mo na yung ibig sabihin na libang is natatae sa Cebuano. So, either, depende yung sa sentence ng paggamit ha. Kasi minsan sabihin, pero walang ibig sabihin talaga doon. Pag magsabi talaga ng libang, tae talaga yun. Hindi talaga yun masaya. But of course here, pag sinasabing nalilibang ka, so nag-enjoy ka, right? Oh wow, you're enjoying. But in Cebuano or in Bisaya, pag libang, ibig sabihin, papunta siya ng CR. Ibig sabihin, tatay siya. Okay? The next funny or amazing words in Cebuano or in the dialect itself, right, ay langgam, right?
pag naisip mo agad langgam, so dito sa Maynila, naisip mong langgam, of course, yuyuko ka agad, ay, may langgam, or kaya kinakagat ka ng langgam kasi nga langgam yun. Pero pag nandun ka sa Cebuano, right, sa Bisaya, sa area, sa Leyte or Cebu, right, Samar itself, right, pag sinasabing, ay, may langgam, so ibig sabihin, titingala agad yun. So, titingin nyo na, may langgam because langgam in Bisaya is bird, right? It's a bird, it's flying, right? Lumilipad yung langgam doon. So, pag sinasabi, ay, may langgam, so lahat yun, titingala. Hindi yun, yuyuko. Pag dito sa, of course, sa Maynila, pag sinasabing may langgam, so definitely gumagapang siya. So, sa probinsya, of course, sa Cebuano, langgam ay lumilipad because it's a bird, right? Here in Manila, ang langgam ay, of course, gumagapang. Dito, gumagapang, pero sa Cebuano or sa Bisaya, lumilipad na siya. The next one is lagay, right? So, ang lagay sa Bisaya ay a male sex organ. So, dito sa Maynila, so wala namang masama nun kasi bihira naman magkamali ng word ng lagay kasi laging may dugtong. For example, pakilagay, ilagay, hindi naman talaga totally lagay. But be careful also when you visit or mo, for example, right? And sa part doon ng Kalanggaman, if you are a traveler, kasi baka makarinig ka ng word na lagay. So, dalawang klase yun. May ducks yun, saka may jutes yun. So, be careful with the word. So, ikaw, taga dito sa Maynila. So, if you heard such a term, yung lagay, so, at least you have an idea already. So, sa bagay, hindi naman sensitive yung mga taga Cebu or kaya mga Bisaya. So, wala kang dapat abalahin noon, right? So, hindi yun nakakasakit sa kanila, but they are willing to teach you kasi napaka-accommodating, right? Yung mga tao doon. So, at saka napaka-humble. Ituturo pa sa inyo yung mga ganong language, right? So, careful tayo sa word na lagay. Sana minutunan kayo ngayon. So, we do have 5 words for today, right? We do have liki, right? The cracks. We do have libog, so you are confused. And then, libang, you entertain, right? Here sa Maynila. Pero pag nasa province ka, sa probinsya, definitely libang is natatai ka. So, be careful. And then, ano pa ba yung iba? We do have okay na yata. So, we do have libog, libang, liki, lagay, right? So, that's it. Thank you for watching. I'm hoping you've learned something from it. So, kung marinig mo na yan, kasi lalo na pag mag-travel tayo, kasi hindi naman tayo lagi nagta-travel. So, pag narinig yung mga words na yon, take note with that and be careful also kasi it's case-to-case basis. Thank you for watching.